Magandang gabi po sa lahat. Gagawa po ulit tayo ng video ngayon para po bukas. Sumada sa petsa para bukas. Update ko po pala kayo ngayon yung lumabas ngayon. Yung ginawa natin kagabi, sumada. Bali, tumama dito sa Bulacan, Pampanga. Kanina, first draw. 32, 17. Hintayan natin, 5. 33 and 6, 32. Bali, 32 lang nakuha natin. Tapos yung second draw, 6.31. Hintayan natin 6.32. Bali, isang butas lang. Isang butas, sayang. Hindi ka na sana manalo. Tapos ngayon third draw, ito po yung lumabas. 11.16. 11.16 po yung lumabas. Tapos, bali po, may yung tumama kanina sa party pong Tarlac, first draw. Yung 14-15. Ito po yun. 14-15. Tapos sa parting Baguio po, ano lang po to, mga nag-chat sa atin. Yung tumama sila. 24-15. So, po, congrats na lang po sa inyo. Bali, yung sa lugar namin, walang tumama sa parting Bulacan and Pampanga. Pero sa ibang lugar may mga tumama naman. Maganda naman yung, kinahantungan. So, gagawa po ulit tayo ngayon. Yung sumada po natin sa pecha. Bago po ang lahat, pag yung mga bago po na manonood natin, subscribe na lang po ng channel natin para lalo po tayong dumami dito para madami ang chansang manalo. And pa-click na lang po ang notification bell para update po kayo palagi sa mga ganito pong video and sa mga draw po natin, result draw. So simulan na po natin. Lagay muna natin date 04. Bali 09 na bukas, tapos 21. Okay, kakata. Lagay mo natin 04, 09, tapos 21. I-add lang po natin yung 0 plus 4 equals 4, 0 plus 9 equals 9, tapos 2 plus 1 equals 3. Add ulit po natin. Add lang po natin dala nun. 4 plus 9, 13. Tapos 9 plus 3, 12. Add lang po natin. Bali, pag-add po natin dyan, i-add lang natin 1 plus 3 equals 4. Tapos 1 plus 2 equals 3. Bali, 4 plus 3, 7. Yung mga nagtatanong po kung bakit hindi na lang i-plus yung 13 sa 12. Halos magkaparehas lang po yan. Kasi pag in-add mo yan, halimbawa ganyan. 13 plus 12. Try lang natin. 13 plus 12. Pag in-add mo yan, ang po niyan is 25. 25. Yung 25 po, ang suma niya is parehas lang naman ng 7. Tingnan niyo po. 2 plus 5 equals 7. Kaya halos magkaparehas lang po yan. Tapos add lang po natin 4 plus 9. 4 plus 9, 13. Plus 21. 13 plus 21, 34. 34 po. Ito na po yung natin, hanapin natin. 7, 7, 34. Bali yung suma po na is 7. Tapos yun, 3 plus 4. 7 din po yan Halos parehas lang ang suma yung dalawa na. 16. Tapos 25. 30. 34. Ito na po yung 34. 34. Kaya magkasuma yung dalawa na. So, kahit di na natin ilagay ito. Huwag na natin ilagay ito. Okay na yan. Yan lang, isa na yan. Isa lang yung natin yan. Pilihan nyo na lang yung 4 na yun. Sa po mga bago dyan
Di po sa pilitan yung pagtaya dyan, no? Kahit magkano lang itaya nyo dyan, kasi di naman talaga, ano, tayo eh. Di naman natin alam kung anong lalabas talaga bukas sa draw. Kung baga, ano lang to, baka sakali lang. Mas tayaan nyo pa rin yung, ano, yung mga inalagaan yung numero kaysa kung, pero kung gusto nyo tayaan to, okay lang po. Kahit 5 piso lang, okay na yan, wala namang problema yun. So, bali, ano po, hanggang dito na lang muna po tayo. Yung ano po pala, yung mga nag-request, yung sa Sumada, yung mga lumabas na third draw, nagpasuma kasi sila. Tignan lang po natin. Okay, ito po yung mga lumabas ngayong third draw. Third draw result, Sumada para bukas. Sa Cagayan po is 27-13. Ang suma niya po is 3-1. Yan po yung linya na mga kasuma niya, no? I-screenshot nyo na lang po. Tapos sa Cam Norte 26-1 daw lumabas kanina. Ano nyo na lang po, pilian nyo na lang yan. Madami kasi, madami nga nagko-comment madami daw yung mga ano, yung kasumada. Wala pong magagawa ganyan talaga yan. Hindi na pwedeng baguhin yan. Sa Nueva Vizcaya 3-20 tumama, third draw. Yan, suma niya po is 2, 3. Pilihan nyo na lang po yan. Tapos sa La Union 1-2 yung tumama, 1-2 din yung suma niya. Pag tumaya po kayo dyan, pwede po dito, kanya pagpili, o pwedeng isa doon, pwede isa dito sa baba, kayo na bahala. Tapos sa Nueva Ecija 47, 5-7 yung suma niya. Bale, ito po, pilihan nyo na lang. Tapos sa parting Quezon 23-5, 2-8 yung suma. Pilihan nyo na lang po yan, 11-20, 29-38. Yung sa 8 naman, 17, 26, 35. Tapos sa parte pong Zambales 27, Gis 3-7. Yan, pilihan nyo na lang. Tapos sa parting Batangas 28-5, tumama kanina, third draw. Yan po yung suma nya. Ito pa 4, ito 4. Tapos sa parte pong Bataan 16-18. Ito po yung naghingi lang ng ano, mga suma kanina sa Facebook page po natin, no? Tapos ito po yung isa dito. Itong Abra 5-16, yung suma niya is 1-2. Isama po natin yung ano, Bulacan, Pampanga, gagawa tayo. Sa Bulacan, Pampanga po ito, no? 11, 16. Ganito po pag suma pala para baka malito kayo. 11 tapos 16. Add nyo lang po yan, no? 7. Tapos ito 1 plus 1, 2. Bali ang suma po yan is 2-7. Natin natin, no? 2-7. Tapos hanapin na lang natin yung suma. Ang suma po ng 2, 11, 20, tapos 29, tapos 38. Tapos 7 naman, 16, 25, 34. Ano po sa, ano po ito ng Pampanga, Bulacan. Pampanga, Bulacan. Yan po yung suma niya ngayon lumabas na third draw. So ano boss, hanggang dito na lang muna tayo, no? Yung mga gusto magpasuma sa pag third draw bukas, ano, bali mag-comment na lang ako sa video na to o dun sa Facebook page natin. So hanggang dito na lang muna po tayo, no? Sana madami tumama bukas. Salamat.